Hello po sa inyo lahat. Mega love share po sa inyo lahat dyan sa may Facebook, YouTube. Thank you sa mga dumupunta. Sa mga sumisilip dyan. Thank you. Shout out. Hello. Ba? Ay, wala na. Wala na tayo. End na tayo. Wala na to. Babay na. Wala na. Iniwan tayo ng host. O, iniwan na tayo. Wala na to. Ay, out na tayo. Babay na. Ano na to? End na. Na-end na siya. Wala na. End na to. Pag ganito, wala na to. End na. Bye-bye. Grabe. Dali lang. Tambay ko nga tong ano ko. Gising pa ako, guys. Good morning. Talagang walang tao talaga, oh. Hindi na ako talaga ano to. Laylay and Owen Vlog, may galaw. Hello. Hello po. Hindi. Na-end na yun. Na-end niya. Laylay and Owen Vlog, hello po sa inyo. Naka-live ako. Facebook, YouTube lang. Wala, tinry ko lang. Sino si Laylay? Ay, siya na ata ito eh. Laylay? Laylay Owen? Owen? Aha, lumipat ako. Oh, yan si ano nga. Si si ano? Si si Ma'am ano, si Ma'am Cherry. Mm. Nag-live ako sa YouTube ko kasi ayun, tignan mo isang tao lang. Ayun oh, tignan mo. Sa kanya ba 'to? Yan oh. Laylay. Ayun oh, nagpuso. Ayun oh, puso-puso pa siya oh. Siya yan. Siya yan. Oo, si Laylay. Laylay Owen Vlog. Tagal naman makakilala. Oo, tagal daw makilala. Migalaw Sierra. Ma'am, Ma'am Cheryl, tingnan mo. Maraming marites dito, guys. Mga pumapasok. Ay, shoutout po sa mga marites. Hindi, nag-live ako sa YouTube. Tinry ko lang. Kasi hindi na masyado nalalive to eh. Kaya, ah. Ay, Ma'am Cheryl, kausap ko si ano, si Boss Edison, nandito siya sa taas. Ayan o. Ayan o. Oh, yan, si Boss Edison o. Naka-live ako sa YouTube. Grabe. Akala ko nga nandiyan si Ma'am Emma. Gising pa. Ma'am Cheryl, di ka pa tulog? Tinambayan ako. Tinambayan ako niyan. Nasa YouTube. Wala eh. Walang tao eh. Talagang grabe oh. Tingnan mo. Pero mangga tong oras, gising pa yung mga OFW. Gising na. Kaso ang problema sa akin, isa na lang oh. Nakita ko nga nag-notify yung YouTube mo kaya lumipat ako, sabi ni Ma'am Cheryl. Oo, ayun oh. Wala eh. Gusto ko yung pakitin kaso ang problema pa, ano ba akong makit to? Hindi ko na alam paano makit. Hindi kasi naka-stream yard to eh. Gusto mo mag-live tayo, 30 minutes lang doon. Gusto mo ba, Shenson? Andali lang. Mag-end sa YouTube. Ano lang ako, stream yard muna. Tarit lang. Try natin. Mababa muna ako. Mag-stream yard ako. Wait lang ha. Ma'am Cheryl, para akyat. Kahit 30 minutes lang tayo mag-live. Kaya 20.